Alright, Gilibers, ganito gagawin natin ngayong gabi. Kausap natin si Ma'am Ednalyn. Ay, magay ka o Ma'am? Si Ma'am Ednalyn po, leader, MD ko po yan, leader ko yan. Pero alam niyo ba, tinuturuan niya ako. Baligtad, no? Kasi nga po, di ba, like ko na lang sinasabi sa atin na ngayon pa lang tayo talaga 100% na tumututok sa IMG. 100%. So, I'm learning the technical aspect of it. Kasi ngayon po, ngayong Sunday, ang promise ko kasi sa sarili ko, every Sunday, mag-a-add ako ng mutual funds sa Soldivo Funds. Kasi po, as an IMG member, may access tayo sa Soldivo Funds. So, if you want to add to your investment, if you want to buy more shares, dahil mas mababa ngayon, kaya gusto kong bumili. Kasi mababa yung per share. So, yun, every Sunday. At yung pinang-invest ko naman na yun, galing din po sa income natin sa IMG. So, kasi meron tayong Eurocash, di ba? So, ito po ang aking portal. Ibubukas ko po ang aking portal. Ibubukas din ni Ma'am para mag-guide na ako. Okay? So, mamaya, papakita ko sa inyo magkano ang bibili ni Doc at ilang share at magkano per share. So, at paano nyo rin yan magagawa? Mamaya, discuss natin. Let's go! Let's go! Ito na share ko po. Nakakaya, no? Wow! Ito po ang share ko na sa Soldivo Funds. So, ngayon dadagdagan natin. So, this is my step. Yes, Ma'am. Let's go. So, anong gagawin ko una? Punta ko dito. Sa view portfolio na po. Click nyo lang po yung view portfolio ulit. Pasok po kayo doon. Ito na share ko. So, dito ako sa Soldivo Strategic. Add subscription. Po. Yes po, Doc. Alam na nito. Kinikilig ako, Gilivers. Tapos, fund. What is fund? Ay. Sa strategic, no? Alright, yeah. Yes po. Alright, so, yan, nakita nyo po kagabi, bumili tayo ng shares sa mutual fund. So, inihintay lang natin ng confirmation. So, I bought alagang 2,000 pesos. So, sabi ko nga, ini-study pa lang natin. So, talagang, yun pa lang amount na binibili natin. So, last time, 1,000 pesos lang. I bought 1,540 shares. So, yung 2,000 na yun, ngayon, kung hindi pa rin ganun pa rin ang share niya, I mean, price per share, siguro mga 3,000 shares ang nabili natin. Okay? So, yan ang mutual funds. At ngayon, pag-usapan natin, ano nga ba ang mali sa paggamit natin sa mutual funds? Alright? So, ano yung aspeto na hindi natin naiintindihan at saan tayo nagkakamali? Bakit nag-invest ka nga sa mutual funds pero nababaliwala? Alamin natin sa vlog na to. Let's go! Let's go! Gilivers, please subscribe sa bago nating 2 YouTube channels. 1, Negosyong Sari-Sari, nandiyan lang po. And, of course, ang ating IMG Rockstar channel, nandiyan din sa paligid, okay? Please subscribe, like, and share. Thank you so much. Love you all. Let's go, let's go! Alright, so, positive day, Gilivers. This is Dr. Gigi Sunga from I Can Change Project. Magandang hapon sa lahat ng mga Gilivers natin. And sa first time po tayo panood sa YouTube channel, thank you very much. Please subscribe, click mo na po yan, Doc Gigi Sunga. And sa lahat naman gustong magpa-coach kay Doc, or if you want to start, advertise, or improve your business, just PM me sa aking personal FB, nandiyan lang, okay? And if you want to join my team, IMG Rockstar for passive income and other benefits, madaming benefits, message ka lang, okay? Diyan sa personal FB. Alright, so tuloy tayo. So, dyan talaga tayo nakafocus sa mutual funds investment. Okay? Kasi yan ang naaral ko ngayon na I think naintindihan ko ngayon. Kaya gusto ko siyang i-share. Alam niyo naman si Doc, anything that I understand and tingin ko, hindi na ako matutulungan niya. Ikaw din matutulungan ka niya. Talaga isi-share ko yan, hindi ako titigil. I'm so very passionate about the things that can help me and can help you. Okay? So, kaya yan, ganon. Kaya ganto ako sa mutual funds. Okay? Pero alam nyo ba, sa kagandahan ng programa ng mutual funds, I mean that program, concept niya, marami nagkakamali sa atin sa pag-invest or sa paggamit. Okay? Kasi ganito, meron tayong dalawang aspeto na hindi naiintindihan sa mutual funds. Unang-una,
Pag nag-invest ka po sa mutual funds, you are buying shares, alright? Bumibili ka ng share. So, kaya nga sabi ko, di ba, last time, bumili ako 60 cents per share, alright? Bumibili ka ng share. So, kung yung pera mo, let's say 10,000 pesos, so, nakakabili ka ng share, kung 60 cents yan, so, ano na lang, compute nyo na lang. So, yan ang bilang na nabili mong share, okay? So, you're buying the share, okay? And second po, tayo po ay nag-invest sa mutual funds, pinili natin yan, so let's proceed to the long term. So it's a long-term investment plan, okay? So hindi siya 6 months, 1 year, 2 years, hindi po. Kasi kailangan yung, para kumita ang pera mo, may cycle silang tinatawag, di ba? The experts know that. I'm not expert, I'm just studying it po. Malayong-malayo pa ang kailangan kong matutunan sa mutual funds, okay? It's a long term para ang term niya long term talaga para mas kumita yung pera natin. So we have to understand that. Kaya namamali tayo ng paggastos o paningin sa mutual funds because we don't understand that, okay? So saan tayo nagkakamali? Unang-una po, ginagamit kasi natin ang mutual funds as emergency funds. So, nag-invest ka, for example, naglagay ka ng 100,000. Then, biglang nagkaroon ng emergency sa bahay, bigla kang nawalan ng work, or biglang may na-hospitalize, o kaya may biglang kailangang ipagawa ng ganito. So, ang ginagawa mo, kinukuha mo ang pera mo sa mutual funds, which is wrong. Ang investment po, ang mutual funds, it's not an emergency fund, okay? So, magkaiba po yun. Second po, ang mutual funds, hindi din siya pambayad ng utang. Na pag meron naningil sa atin, bigla-bigla, may nalimutan ka, may utang ka pala kay kumare, kay kumpare. So, bigla, winidraw mo pera mo. So, hindi po siya pambayad ng utang, alright? And third po, hindi din siya pambayad ng mga bills. Bills natin na ordinary or quarterly bills, kung meron tayong binabayaran, kailangan natin magbayad ng monthly na ganito, pagbayad mo ng kondo or ng sasakyan mo, hindi ka nakakabayad, so bigla mo kukunin ang mutual funds mo, that's wrong po. Mali po ang paggamit ng mutual funds pag ganon, okay? Ano pa? Maling paggamit pa ng mutual funds when you are withdrawing it, selling it ng mababa per share. So, kung ngayon, halimbawa, 60 cents, bigla binenta mo lahat ng shares mo, baka malugi pa tayo. Kasi nga po, mababa po siya ngayon kung bibili ka. Ay kung ibebenta mo, maganda ngayon, magdagdag ka. You buy and buy. Tapos saka mo siya ibenta pag naging 90 cents yan. Ang laki na po noon, di ba? So, ngayon, hindi mo po siya dapat pa ibenta kasi mababa po per share. Okay? So, yung apat na yan, ayan ang maling paggamit sa mutual funds. Alright? Doc, anong gagawin ko? Meron akong investment sa mutual funds or I want to start my mutual funds investment. So, anong dapat gawin? Unang-una, dapat ma-educate muna tayo. Kasi meron ako isang vlog na ilalabas na huwag invest ng invest. Ano ba? Dapat maintindihan natin. Maunawaan natin. Huwag kayong mag-alala. Ako pinagdaanan ko din yan. Madami akong investment na pinuntahan, hindi na ako nag-compute, basta invest na ako na invest. So, ganon. Kasi we are not properly educated. Kasi invest lang tayo ng invest. So, kailangan maintindihan natin. Kailangan mag-research ka on your own. So, ako nagre-research po ako on my own ngayon na nasa portal ko. So, pinapanood ko yung mga videos ni Sir Bart, Sir Jowen, Sir Noel. So, about mutual funds. So, pwede po kayong maka-access noon pag nag-member na po kayo ng IMG. So, isa kasi yan sa itinuturo ng IMG, how to invest sa mutual funds. Binigyan tayo ng access. So, kailangan ma-educate tayo. Or kung meron kang mga kaibigan na they are doing mutual funds investment, pwede natin gawin. Okay? So, be educated. Kung sa anong paraan ka man ma-educate, you do it. Kung gusto mong mag-join sa team ko, okay lang. Kung ayaw mo, gusto mong magtanong sa mga kaibigan about mutual funds, you go. Okay? Alright? And second po, ganito, kailangan bago tayo maintindihan natin na ang investment, nasa top po siya. Kasi ang mutual funds is an investment. Kailangan may pagdaanan tayong ladder or foundation.
Alright? So, pakita natin dito yung figure na yon. So, unang-una muna, bago tayo mahabot dun sa investment is magkaroon tayo ng increase of cash flow. Increase of cash flow, that means increase your source of income, okay? Or lessen your expenses. Pangalawa, dapat may healthcare tayo para pag hindi na-confine tayo, hindi natin kukunin yung ating mutual funds kasi may pambayad tayo, may healthcare tayo, di ba? And next, meron tayong life insurance. And meron tayong nakabayad na ng utang natin. And yon, so doon pa lang tayo mag-invest. Pag nakumpleto po natin yung mga yan, diyan pa lang tayo mag-invest. We need to understand that. Alam nyo, it was my mistake before. Invest ako ng invest, di ba? Invest ako ng invest. Kasi nung mag-resign ako, nawalan tayo ng healthcare insurance kasi sa company yon. So, wala ako ng ganon. Then, yung iba pa nating dapat i-accomplish, hindi natin muna nagawa. So, we have to do that, okay? So, kailangan pa ganun tayo. Kaya naalala ko nung nag-invest ako, nasa public pa ako noon hindi ko rin siya natuloy kasi nga, in-skip ko yung ibang prerequisite bago ka magkaroon ng investment. Okay? So, yon. So, Deliver, so sana nakatulong ako para malaman mo kung paano ang pag-invest sa mutual funds. Mga maling gawain o maling akbang sa iyong mutual funds. Okay? Tandaan natin, ang mutual funds, it's a long term. Okay? Alright? So, by the way, kung talagang gusto mo mag-serious sa mutual funds, samahan mo ko sa pag-aaral, join my team. Join the Rockstar, IMG Rockstar team. Okay? Alright, so please share this video sa lahat ng mga kaibigan natin, kahit OFW o dito sa Pilipinas, para sama-sama tayo mabagot mula dating buhay. Thank you very much. G-Livers, enjoy the rest of the day. Yan. Let's go, let's go.